Magandang araw po mga guys. Day off na naman po natin ngayon, kaya hahanap na naman po tayo ng lugar na mapapasyalan. Nandito po tayo ngayon sa Magalang Plaza at pupunta po tayo sa Kapeng Sinukuan na matatagpuan po sa Mount Arayat. Ito po pala yung simbahan ng Magalang mga guys, na tinatawag nilang simbahan ng San Bartolome. Simula po dito sa Magalang Plaza mga guys, yung travel time natin ay nasa 16 minutes papuntang Cape Sinukuan sa Arayat, Pampanga. Matraffic dito sa bandang plaza mga guys. Nandito na tayo sa Barangay Santa Cruz mga guys. Dito pa rin yan sa Magalang, Pampanga. Matatanaw mo na dito yung ano guys, ayun no, yung Mount Arayat. Sa mga kapwa ko taga Pampanga mga guys, meron pala akong binibilang live at press na hito dito. Kung gusto nyo bumili, dito lang, malapit lang dito sa Santa Cruz mga guys. Itong kalsada pala na to mga guys, ito yung tinatawag nilang Magalang Arayat Road. Okay guys, ito na po yung palatandaan na malapit na po tayo sa bundok ng Arayat, Pampanga. Malaos ko po Arayat mga kabalen. Basa pa yung kalsada dito. May bagyo na namang parating guys, may bagyong Ener na parating. Kaya matitigil na naman yung pagra-rides natin. Ito guys, papasok na tayo sa kanto ng Barangay Balite, Arayat, Pampanga. Dito rin sa Barangay Balite guys, yung binlog ko nung nakaraan, yung sa Gintong Pakpak. Malapit lang dito yung Kapeng Sinukuan sa may Gintong Pakpak. Welcome Barangay Balite. Eto guys, dito sa Purok 5, iliko tayo dito sa kaliwa papunta ng Kapeng Sinukuan. Alright, malapit na po tayo mga guys. Ayun na po yung Kapeng Sinukuan, no? Makikita na pala dito Rodriguez Nature Park. Pasok tayo dito guys. Tanong natin magkano yung entrance fee. Sinukuan po? Sinukuan po kayo? Parehas na. Magkano bas? 50%. It's okay lang. Anong oras kayo nagbubukas bas? Weekdays sir, 10 po. Pag weekends 8. Tapos hanggang alas 9 ng gabi. Grabe, sobrang taas pala. Hindi kaya tayo babaliktad dito. Hope. Love. May pangalan yata yung mga puno dito, Lebs ah. Faith. Hulaan ko yung susunod. Honesty. Strength pala. Ay, katarik na na. Parking area.